Here's my hand, it's yours to hold. I give myself to you. Here's my heart, please make it yours. I give my love to you. We are two becoming one. Here I am, here's all of me. You have all that once was mine. And here's my promise, I'm yours to hold. I'll stay here by your side. We are two becoming one. We are two becoming one. May what he's joined be not undone. May our love for Christ on display. When we're weak and when we're strong, when it's hard to carry on, oh God, we want your love on display. We are two becoming one. Here's my life, I lay it down. I give up myself for you. And here's my will, I submit to you. I will follow. Mr. Eddie Constante Sr. and Mrs. Maria Cristina Constante. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. Please give him a warm applause. You got me stuck And on the now, thought of you. we will welcome our bride parents, no other than Mr. Dominador Ilian and Mrs. Lilia Aguilar. Got me dancing in my place, so let me show it. You are exactly what I want. Kinda cool and kinda not. Wanna give myself I-welcome po natin ang ating office sponsor. Start with I only got Bro Negi Zambales, Mrs. Milda Valdez. feeling like this might be my time to shine with you. Blasting our favorite tunes. I only got one thing.
namin sa Ama. Opo. Pasalamatan ka namin sa mga ito. Opo. Narito pa niya, Ama, ang magpapatuloy sa paglilingkod sa iyo. Opo. Bago namin ipagpatuloy, Ama, ang aming pagsasaya sa mga ito. Opo. Hindi po namin magkakalimutan magpasalamat sa iyo. Opo. Ako ang pinakamuting nag-aalaga sa amin. Opo. Umiyak kami sa mga kapamakan. Opo. Mga dalawang anak, nag-SMDK. Opo. Sana lupa'y pakigawad sa kanila. Opo. Buong panahon ng kanilang buhay. Opo. Ikaw, Ama, ang hiling ng mga anak mo, Opo. ang pinakalalabag sa iyo, sana ibigay sa kanila upang magtatag ng kanilang pananampalataya Opo. sa patuloy na paglilingkod. Amen. Sa umaga ng Ama, tatanggap kami sa biyaya. Opo. Sana paspasan ang biyayang ito. Opo. Ang lakas ng aming mga katawan. Opo. Na paglilingkod sa iyo. Amen. Namin na maglakad sa pangalan ni Kristo, dakila po namin. Amen. Papasalamat po ako sa lahat po namin kailangan sa kanila. Kaya po sa amin ngayon ang dalawa po yung kahit na pulibigin po yung pag-aanda po namin sa ito. Pagpapalik po namin maayos po. Magpapasalamat po ako sa ating Panginoon Diyos. Pinagkalubog po yung ganitong pagkakataon sa amin na kami po ay makasasal. Sa ating pong namamahala walang sawa pong nagmamahal. Mamalasakit po sa amin. Tumulong po sa amin. Malaki naman ng butong yun. Sa gawa po ito po sa amin. Maraming salamat po sa kapatid na sa amin po mga magulang. Sila mga magulang. Salamat po sa suportang pinagdalog sa amin. Dikit para medyo yung boses mo ano. Dikit-dikit mo kunti. Tapang po na pag may lalayo. ang tawa po magkakita sa aming dalawa. Ma'am. Kahit na wala akong tulog at umapak ko. Nandito po kanina medyo nahihirap. Kaya mami dati po, magpapasalamat po ako sa inyo sa pag-alaga po sa amin sa tulong ko na hindi po nalaman po. Siyempre, dapat hindi lang po ang ating gromang magbibigay ng message. Papayag pa kayo, no? Siyempre, si Bright din po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you po sa lahat po ng pumunta at sa mga tumulong po. Thank you po sa ano po. Thank you po.
surprise catering ay message nyo lang po ang aming Facebook account na si Ma'am Palabay. At syempre, huwag nyo na rin pong